mula man ti amin, kaya't kay mga kabalawan, iti naimbag nga rabiyo amin. Ito'y amin kayo, ang kalugaran dito ay barangay Nagrabkan. Kuya na po, tayo ko na, dito'y iti arapaap, iti maysang amatili. Dito'y makita mi, kakabsat, nga lumay kami, magipro-programa, dito'y makita mi, nga naragsak tayo. Ayan, naragsak tayamin, iti maysang barangay. Kuya, dito'y tema yo apo, ayat, kapya, ken pinagtitinunos, tulbek, tinarangay nga barangay. Kuya na po, siyempre, ti Baro Abado, amuyo ti pagkaistoryan, ti Iling Abado, Baro Abado ang kunaga, dito po utang tayo, ini po Senador Amy Marcos kakabsat. Palakpakan tayo man po. Well, dito'y Baro Abado, utang tayo iti pamilya Marcos, ngamin, isuda iti kangrunaan nga nang bukel, uno ng plano, hindi to'y Baro Abado. Kaya tamuyo kakabsat, siya han kuntupulos ng malipatan. Dagito'y nga impayda iti ili tayo nga Abado iti pamilya Marcos. Kuriton kanuman, at daat tayo tulad ta amin, nga mang suporta kadakwada. Tangamin, tayo kulakon, awan iti Baro Abado, no awan iti pamilya Marcos. Iso nga pangasiyo, kas amatili, siyak tiyang pagpakasi kada kayo, nga talyawon tayo, kakabsat, nga utang tayo, ganibag nga ayat, kadakwada, ti Baro Abado. Well, apo, okay. Kas makita yo, ni binsa-binsa, nagitay muna nga nagsarsarita, nga nagkadong nga proyekto, nga naiwaras iti intero nga Abado. Karwayan na kita nga proyekto imbagada nagapu iti 7171. Well, kas makita yo detoy ihantay data nang nagro na iti covered court nga data intay barik na no alat ti Servina. Ori nagtudo matuloy lata iti programa kapukin detoy napatakder ti administrasyon ti Baro Abado nga covered court. Well, hindi. Deto'y numalagip ko, nujakag kamali kakabsat, at duwang ispan nga proyekto, deto'y nalinungan hindi during the administration of Kapitan Edmond Tadena, nujakag kamali, isuna ti Kapitan hindi. Then, hindi ko nung mumay ka magiprograma dito, magkikita mi nga tagkuran, pagkatapos, dating kapitan ni Apo Emerson, Taludarakman ni Apo, naging dating opisyales, takbay da Apo Kapitan Stanley, nga siyempre isuda itinangkid daw. Deto'y pinakalinong, deto'y intay pagsasalan ni Tata. In, da kayo Apo, iti barangay Nagrabkan, timuna, nga adda multipurpose hall na deto'y Apo. Da kayo timuna, tihiling Abado Apo. Na kayo iti nagtuladan uno nangi modelo apo iti arapaap ti Baro Abado ngagbalin ngatay uniform nga multipurpose building apo. Iso dito apo gata inadupay nga proyekto nga imbagada. Aglalo tintero nga Abado kas magita yung apo karwayan na leta nga naggapo iti 7171. Ito beko excise tax apo data. Well, yung haan nga kita importante nga pakalaglagipan nyo ti administrasyon ti Baro Abado kakabsat. Well, ti importante nga pakalaglagipan nyo hanga ditoy karwayan nga proproyekto nagado nga naglupusan ti libado nga proproyekto sana po data. Taleta, sagot amin katatayo niya po Diyos. Well, nawan niya po Diyos nga da kami, inusar na kamlang kakabsat. Inusar na kamlang opisyales, tili, then dagito yung barangay officials. Inusar na kami apo nga mangipaay dagito ng proyekto. Kasi kini Kapitan Stanley, tayo na ibaga,
naibaga ni Apo Bise that time, nga hindi nagmi-meeting kami, napundo nga lang po yung 7171, intact there na po nga dagto gumamot iti solar street lights ito. So pinatgan mi, inaprobaran din ng utibiyang, baba iti kanagiti kakadwak opisyales Apo. Yung importante Apo, nga mabati, nga pakalaglagipan nyo, ti Barua Badok, nang nangruna kas ama ti ili. Deto'y intay tata marikrik na uno mapadpadasan nga kada itilinak kental na. Deto'y nagbalin nga very peaceful town iti ili nga Badok. Ayan. Well, kaya istorya, hanak ka maumuma, nga mga istorya iti nagunod tayo iti ili nga Badok. Dito'y barangay Nagrebkan. Imbaga itatay minsan nga Glen, nga dito'y barangay Nagrebkan, sa Bali iti Buya na iti. Well, sa Bali iti Buya na. Saang iti adagdang mariknayo iti kadong nga proyekto nga nang papintas iti barangay tayo. Iti adagdang mariknayo kakabsat, deto'y adda ti kinaornos linak intal na iti barangay tayo. Ang kadiya po, wadeta importante kata tayo. Palagpakan nyo na po, no kaya iyo natal na nga ili. Yan. Well, tinunguti biyang amuyo kakabsat, diyak makadayaw, uno diyak inexpectar nga kastoy iti pagbalinan ti ili nga Badok. Nagtugawak nga kasaman, nga timisyong ko, siyempre ni Ma'am Amy di magana, nga wala na kayong pag-asa sa bayan ng sa bayan nyo, Mexico, kung hindi pa kayo gumalaw. So, detang karit idi kakabsat, inagpaisuan na hangko nga kayat, nagbalin nga matili. Ngayon, siyempre, detang karit idi, kasalay palting na po Diyos apo, nga awatit detoy, nga karit, ng Ronald Timbaga ni Apo Ma'am Amy, ni Apo Senador Amy. Siyempre, ibilang ko detoy, nga misyon kini Apo Diyos. Misyon kini Apo Diyos kunak, Apo. Tangaming, amin nga banag, Apo, nga napasama kuno nagbaliwan iti ili nga Badok, kanayong kong ikarkararag, kadwak iti pamilya, nga deti ko ma-administrasyon ti Barua Badok, tagbalin ko ba, nga nasaya at ulo iti natal ng ili. When, ideta nga rod, inawat ko nga karit kakabsat, nagbalinag nga kasama iti ili, gapo iti pinagkaykaysa tayamin. Iso nga dayta, talyawag nga utang ko, gada kayo, o talyawag hanggang to pulos yung malipatan, talyawag nga utang nga naimbag nga ayat, nga impayo, tunungo tibiyang. Ngam, payat iti pinagserbik, kakabsat, makita yo, uray na numulang dito yung ama ti ili, ngaming karkarigatak ngayon turong, iti kasasayatan, nagserbiat nga iti naindyusan, na papusuan nga pinagserbi, nga inkarkarigatak ngayon turong, iti pinagbalin tayo, iti na adatal na kapya, iti ili nga Badok, tapdo nga sa magunod tayo detoy, nga intay mapadpadasan nitan, nga nagbalin nga natal na nga ili. Ngamin, siya kakabsat, hangko pa nga in-expectar, nga ito inumutibiyang last year, imbitaran ito inumutibiyang jay region, jay San Fernando kakabsat, inimbitaran dak, nagiti kapulisan, hangko nga mo, no alaleti nga nang imbitaran na kanya, tangaming, inimbitaran dak lang, awan, imbitasyon lang, nga awan programa nga ipakita na kanya. At lang interview kanya, nga taga-probinsya, video dakpay, kadaming, yak na tamot pinampansin kakabsat. Then, napangkam di San Fernando. Hindi ada kami di San Fernando, kabsat, medyo tabalit idating ko. Yak ekspektaren nga kasyay. Hindi bumaba ako, dapat mang sabat kanya, nga mang payong, impagdadakpay iti red carpet. Ayan. So siya, medyo hanak nga nairuam kakabsat nga kasya iti tratok tama mudag. Teko na, nanumuak lang ag serserbi. Ngamidi yung pagnadak kayo sa kakabsat iti red carpet, inkarkarigatak mo eh. Nagnak mo eh, nga kasla
sanayak nga mag-night red carpet. Hindi mo nga lang yung pagprogramahan kakabsat, di ko nga naimatangan, nakita, nagkakangato, ti posisyon na nga kapulisan. At nagiging chief PNP, nagiging generals, adupay, nagiging politiko, the governor, congressman, mamayor po. Hindi simple na kasi kakabsat yung pagprogramahan na panak na kaya pa naging padak na politiko. Ngayon, kung may dalak tayo akar kakabsat, ikabil dakla tayo gitay medyo kakataan ng opisyales. Tinangrugiti programa di San Fernando, observar no apay nga anati kadak di jet. Yamok may saak lang nga dati may kan iti award. Kagitay padak nga politiko. Gamidi nagibagada na po iti award. Uray lang ang makalwaag, insubgar pa iti dudud ko. Tangamin di iti pamanagnag apo. Aya? Amuyo kakabsat. Tintero nga Region 1, tataylaeng ti ili nga badok nga nagkan ti special award in data nga programa kakabsat. Anapay lang nga pamadayaw kakabsat iti nagunod ti ili nga badok. Iso nga data iti mabaling ko nga ipagkarkarit kakabsat kada kayo. Dati pinagserbi, karaman, nagdikakatwag, dati naindyusan, nimpapusuan, kinasayat, nga pinangiturumi, ti administrasyon, baro abado. Lipatin tayo, urehan tayo nga talyawad, nagdikado nga proyekto nga naipapaay. Talaga ito yung proyekto, apo, material lang nga bagay, ito yung ipaay ni Apo Diyos. Inusar na kablang nga politiko, kakabsat. Ngayon dayay, apo, iti kangrunaan nga mabati mi, kata kayo, iti puspuso yo, palunod yo, dito yung kang pinagserbi nga nasaya at iti ili nga badog. Buwan, idata, kakabsat, baro abadog, idata da kayo ingkay pa'y magunudin ti baro ang nagrebkan. Karaman na amin, data, aming nga barangay, maragragsakan nga maopa, nagpaspasyan, mag-ipepes na, kadwag na giti opisyales, tangamin, nga ni almost 80 to 90% nga barangay ti ili tayo nagpiesta kakabsat. Iso nga na dipod iti piesta ti ili, aging ganay tata, aging gana no, agtapos 30, kulak iti May 30, paudi siguro iti barangay alay. Iso ti, deta kayo, iti may kadwa nga maudi. So, adanto pa'y barangay alay. Ito manan magisalan. Kaya dito'y apo nga napanagnagak, apo nga talaga nga naglupos mo nga namimpinsan ti barangay nagrebkan. Ngamin, makita mo ubing, aging gana, pabalasan, pabakit apo, makipagpartisipar da amin, naglalainda. Kaya pilawag, launay, dagito'y agtutubo, apo dayan, at iwan na kayo mo, dagito'y tetekaban anak ko. So next time, well, dagito'y mo, teteka pa po, tinakalalay ang salan, kita teko, dagito'y kabalay na ko, medyo duwakil pa yung matada, ubig magayam ni magagko, umbadan, napintaso kayo ni magagko, makarwat, umbadan. So, ala, ituloy tayo, dagito'y agraragsak, takamin, dito iti dapat nga maaramid iti may isang barangay. Fiesta, tangamin, iti fiesta, isumot iti gundaway tayo nga dito. Titipon aming nga tangka barangayan. Awan iti may langlangi, oray enyaman, iti kalidad, iti panagbiag tayo, oray professional ka man, oray manlalong ka man, oray niya, iti tayo magtitipon na po. Amin, detoy nga gundaway, itintay pinagjusteg ngina, inapo Diyos tikado, nga blessings, parabor na, iti pamilya tayo, kastamot, iti barangay tayo, pakairamanan, ti iling abado. At data, kang kanayon kung ibagbaga, nga masapol, nga ti armas tayo, nga kanayon, apo, detoy amati ili, ayat, tinangnang rona. Ayat, apo, well, ngamin ti ayat, tiyak nga may isa, ayat iti armas ko, ngamin ti ayat, representaran ng kanayon ni Apo Diyos. Ngamin, ni
Ya po Diyos, haan nga garamit iti ginadakas kakabsat. Isong ano alaman, ti may pay mo, itipadam nga tao, uno lugar mo, uno anyaman, nga ayat, kaslalatamot in representaran tayo ni Apo Diyos. Kaya, well, nagita nga hintay marabid nga nasayat, Apo, agbalin nga memories, tibiyag tayo. Well, nga nagita man, agaramid tayo man tinasayat, tadi na ma-apresyar, agbalin nga lesson, adal kada tayo. Ang abale, di ba, sa importante, agaramid tayo tayo, itinasayaat. Tawan, iti makita nga kapipintasan nga armas tayo, nga agbiag, guno mangbukil, iti mesa nga kasling agaragsak, dunti iti ayat. Iso nga ni Apo Diyos lata, iti intay karkaraptan, karkararag tayo nga kanayon, nang nangruna kinapo Birhen Milagrosa, tangamin isuda iti kamuruna ng magtartarabay, ti anyaman na pagsayatan ti pamilya, pagsayatan iti barangay, inti ili tayo nga bado. Amin naman ang panagot, hindi mo ubanyaman iti sotro na proyekto, ayaw mo lang tayo karanahan. Buwabawang ang asin ni Apo Diyos, iti pananarabay na. Iti kasi ng Apo Diyos, naabot ko mo tinikastoy. Last term ko, ang kanyang umuduloy, itermino ko, 2025 ako, ang muduntoy itermino ko. Ito na, tarang makasubsugan, iti pinasaya ko yung diling barangay ng Gredka, nang nanguluna. Kaya, nang nanguluna, iti pamilya Agapay, pamilya Laila, nang nanguluna, iti Soy, iti Trina, amin. Iti naman kami haway ako, ng mga subad, iti magpakita lang, ayat na iti pamilya. Well, nakatapiso ko yung kami, inawis ko kami iti ubikota, umipimot iparik na, unod iti agsubat, iti magpakita yung ayat na kami. Gusto mo kompleto kami yung ito ako. Kaya, kasama na po, kung nalili, napalawas administrasyon, hindi na pamarang officials, ito yung ayat tayo, umumay na ito, sobrang iti kinasaya, ipagpakita lang, pinagagagson, pinagagawat na, isong mga inatan, inatan ni Stanley, kas magkita tayo, nagagaman na proyekto. Tuloy yun nila. Apo, barangay officials, ilagay ito ipakita, pinasayaan, iti kababalin. Well, kami, nagay sa barangay officials, iti balin na modelo na pagtulanan na dito'y kabarangayan tayo. Saan kay Cruz na rin namin iti pakapatawad, iti respeto itong ganmesa. Ang amin, mabukaw dito ang respeto ka na kayo, siyempre nalagrigan tayo itulong dito nga kalugaran tayo. Gusto nga pinumutibiyang, ikakarigan at mag-servi ka kayo, iti kasasayaan. Kapsat, tawad, timagita, may natisubad, iti papayo, ayan, yung lumutibiyang ng pamilya ng hindi katatuwami, ihiling ba ito, budi ito yung pinagservi nga nendyusan, hindi na yung papusuan ng kaksa. Lahat ito na kung agalas 12, atong sabi yung partisipasyon ng kaksa. Tulad yun, adakang natakang kalahin yung wagi, nagraksa aking taludaran mga ako, hindi kayo dumulog na ulit na sitwasyon. Yan tingnan ako. Tayo di ba yun? Ay, Amuyo kami sitwasyon. Kasi lang yung magkati pusong ibig na kapsat hanggang ito pulos. Amin namin kinikili hanggang pulos kung malipatan. Yung medyo kasi special basit kanya kiti alas yan. Kami nagbaling na karin kanya hindi nagbaling na well, ako, kami tirasod na di barangay kasi hindi handa, umarit na, may sudak yung nagabahag na. Mas labay lang lani na ako. Well, kaya tiindaman na kanya hindi. So, makunan, yung kalik ka na na maligo kita, kasi ang tiyaman iparintak ka na kayo na nakalimportante. Itipuso tinitnan mo na. So, maging ka na tapo, medyo minimum apa, hindi mo. Special na masili ka na kayo. Special na masili. Ang kanina ko. Maging tayo ako, maging tayo, magiging. Daw-dawatin yung mundo, magiging natakil na mundo, ikatarigaman niya ako mga
idawakan ni proyekto mo kay Talasyen. Nakita yun, may Armin Bridge tayo, pinaragyan ng Senator, pasensya kayo na siguro dito ang diskusyon ko, makakako mo ito para gigana ng importante, parang tayo ka, ito sa pinagkat na nagsalbi at yung masaya na ama. Okay, at hapon mo pabayagin nagsalita, tulay kedulang kalayo tulay lapto di pribado ng panagbiyan di puso kidring na ako Santo Cruz na Bali ay natin na kayo tulang tayo di pa natin nagrekan kastan dan sa kayo ng fiesta hindi marate kayo di ba rin malaki nagrekan gusto na nila